Good day guys, so welcome back sa channel natin So today may re-refer tayong Sony So sabi ni client, matagal daw niyang hindi nagamit yung laptop niya Tapos nung i-open niya ngayon, ayan Operating system not found So anong gagawin mo kapag numinitaw uh, tong operating system not found So kapag ito ang nakasulat sa PC mo, sa laptop mo. Dal dal dalawa lang yan. Sira yung hard disk mo. O, walang laman na. O, corrupted yung operating system mo. Yung Windows 7, Windows 10, Windows 11. O, corrupted siya O, mer meron ka lang ah... Uh, i-edit -e dun sa BIOS ng laptop mo. So, bali, merong, uh, merong option dun sa BIOS para ma-check mo kung detect niya ba yung hard disk mo. So, siyempre, ang una mong gagawin, kailangan pumunta sa uh, BIOS mo. Check mo muna kung detect pa niya yung hard disk mo. So ngayon, bago ka pumunta sa BIOS mo, dapat alam mo kung ano yung BIOS key. So yung BIOS key guys, para ma-open yung, yung BIOS mo, kailangan i-google mo para alam mo kung ano yung pipindutin mo mamaya. So kapag, alimbawa sa model na to, Sony, ang BIOS key nito is F2. Sa ibang model, like nung HP, F10. Sa ibang model naman is F1. So, kanya-kanya yan. Kailangan mong i-google kung ano yung BIOS key niya. Itatype mo lang yung uh, brand ng laptop mo tapos BIOS key sa Google. Lilitaw na siya. So, ngayon kapag lumitaw ito, kailangan pumunta sa BIOS para macheck mo kung uh, detect niya yung uh, hard disk mo o SSD mo. So ngayon, kapag nandito ka na, yan, nandiyan ka na sa um, option na to na nakalagay operating system not found, para mag-restart yan at makapunta ka sa BIOS, ang pipindutin mo is sabay-sabay, ah, control, alt, at saka yung del. Yan. Ito, yung cancel. Yan. So, control, alt, at saka cancel. Yan tatlong yan, pipindutin mo sabay-sabay. So, pipindutin natin sabay-sabay. Magre-restart yung PC natin. Ayan. So, pipindutin ko. Pero dapat, bago mo pipindutin sabay-sabay yung control alt del para magre-restart siya, kailangan alam mo yung BIOS key. So, So tayo, alam na natin yung BIOS key is F2. So, ibindutin ko na yung control, alt, tapos yung del. Yan, magre-restart siya F2 kakagad. Yan, sa Sony F2 ah, ang BIOS, ayan. Para mag-open ng BIOS is F2 sa Sony. Okay? So nandito na tayo then pupunta ka dito sa main 'yan. Kung makikita nyo sa main, ibibigay niya yung karak, yung detailed ng laptop mo. So kung makikita mo dito, ayan, memory is 4 gigs ya. Ang hard disk niya detect siya, 5 gigabytes. Kapag nakita mo dito sa main na detect pa yung hard disk mo, kailangan mong siyang i-boot priority. Kumbaga, i-first boot mo siya para pag on ng laptop mo, siya yung pipiliin ng laptop mo, yun yung i-boot niya. So, kung makikita nyo dito, ayan. Ayan ito, ayan o. Oh, hard disk drive. 500 gigabytes. So detect niya yung hard disk nito. Pero kanina no bootable siya, di ba? Ngayon, pupunta ka sa option na to, ito, sa boot. Boot. Lagi yan. Kapag no no operating system, pumunta ka sa boot. So punta tayo sa boot. So pagpunta sa boot, ito lang ang pipindutin niya, yung mga Ayan. Pupunta tayo sa boot. Ayan. Kung makikita nyo dito, mapapansin nyo. Select first boot priority ang nakalagay network. Kailangan dyan nakalagay hard disk drive. Sa ibang mga laptop, nakalagay kaga dito SSD or hard disk kung anong tatak ng hard disk nya. Siya ang nakalagay dito. So, pupunta tayo dito sa select first boot priority. Tapos enter mo. Kasi naka-network boot siya yung first boot niya eh. Mali yan. Kailangan hard disk drive ang first boot natin. Ayan o. No? Internal hard disk drive. Ayan. Internal hard disk drive. Yan yung hard disk mo. Ito namang external device. Yan yung mga USB na isasaksak mo sa laptop mo. O mga hard disk uh, na drive na ginagamit mo mga external hard disk ito naman this yun yung mga CD na, <clears throat> na nilalagay mo dito sa CD player mo yan so ngayon kung makikita nyo nakasulat internal hard disk drive so yan yung pipiliin mo so eh, gagamitin mo lang tong up and down yan Ayan. Pag napili mo na siya, na-highlight na highlighten mo na siya, enter mo lang. O, enter natin ha. Ayan. Kung makikita nyo, nakalagay Select first boot priority internal hard disk drive. So, siya na ang naka-priority. So, 'yan ang mag -bo boot mamaya at ititignan natin kung mag open na 'yung <coughs> ano natin, laptop natin. So, nailagay na natin, tandaan nyo, select first boot priority. Yan yung ah uh, lagi nyong pipiliin. wag yung second, huwag yung third. Yung first boot lagi. So, nakalagay na yung hard disk drive natin. Yan yung first boot natin. So, punta tayo sa exit. So, paglipat ito rin. Yan. Yan. Sa exit, huwag ka munang exit setup. Kailangan mong isave. So, baba ka, save changes. Siyempre, pinalitan natin. Kailangan i-save mo. Huwag mong kalimutang hindi i-save. Okay? Yan. Save changes. So, enter ulit. Enter natin. May lilitaw. Ayan. Save configuration. Tinatarong niya ako kung si-save mo yung pinalitan mo kanina. Yes. So, enter na naman. Ayan. Ayan. Naka-highlighten yung yes. So, enter natin yung Yes. So, pagtapos niyan, di pa tapos, exit setup. Balik ka sa taas. Yan. So, dyan sa exit setup, enter natin. So, nakalagay na naman si changes and reset. Yes. Enter ulit. So, check natin ngayon kung magbubot na siya. Ayan o. No? Nagboot na siya, guys. Kanina, no bootable. So ganun lang po ka simple sa mga laptop o o mga desktop. Pare-parehas lang naman po 'yan. Ngayon pala guys, merong iba na dun sa, ayan na oh, Okay na siya guys. Doon sa BIOS chip dito ay BIOS setup. Minsan may nakalagay Legacy o UEFI. Ang daming laging nagkakamali doon. Kasi minsan nga naman hindi mo alam kung naka-UEFI yung ano mo. Kaya kapag nag-bootable -no device yung laptop mo, yung desktop mo pumunta ka sa boot at pinriority mo ng first boot yung hard disk drive mo at ganun pa rin. Pero dito sa kabila, dun sa taas, bago yung first boot, may nakalagay uh, legacy o UEFI na option. So, itatry mo yun. Kung naka-legacy siya, abang binut mo nung una, no bootable pa rin. Palitan mo ng UEFI. Tapos, enter, isave mo ulit. Tapos, ibut mo kung mag-okay. May may subscriber na ako natulungan noon eh. Kasi uh, babay babae siya, nag-school -e siya. Tapos nag-message siya sa akin sa Messenger. 'Yun, uh, nag-video call kami. Pinalitan ko lang ng UEFI yung sa ano niya, uh, BIOS niya. Ayun, nag-okay yung laptop niya. So, tapos, meron pa tayong, ano guys, meron tayong tip, syempre. May nagtatanong na subscriber sa akin, uh, nag-o-auto-on daw yung laptop niya. So, ganito po yan, okay? Nag-o-auto-on. Pag, pag uh, saksak ng charger niya, nag on yung laptop. So, ganito po yan, ha? Sa Asus, kapag Asus ang brand, nag-o-auto... <coughs> yung charger mo sinaksak mo Asus brand na sinaksak mo yung charger mo nag auto on siya sa mga Asus brand to ang problema noon 100% battery battery ang problema palitan ng battery kapag Asus ang brand okay nag auto on siya kapag sinaksak mo yung charger yan yung charger na yan sinaksak mo nag auto on siya ngayon naman kapag sa brand ng Lenovo yung mga Lenovo na brand sinaksak mo yung charger nag auto on siya ang problema nun is yung ah uh, Kimos battery so may Uh, doon naman sa no subscriber natin minsan kapag sinabi kong CMOS o KMOS battery hindi po alam so ang CMOS o KMOS battery po ito, ito, yan, yan. dalawang type po yan, yan yung bilog na walang wire at yung may wire. Ayan. Pasi di ba negative lang naman po yan eh, yung dalawang wire. Ayan. So, tandaan nyo, pag Lenovo, sinaksak mo yung charger mo, nag-auto on yung laptop mo, ito ang problema. Kimos battery, 100% Kimos battery. Kapag Lenovo brand, kapag Asus, inuulit ko, pag Asus brand, nag-auto on, pag saksak ng charger mo, battery ang problema. Yun yung palitan mo.